Sumusunod. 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 Ayan. Hi mga besi, welcome back sa aking channel. For today video, gusto ko lang sanang i-share sa inyo or i-unbox yung binili kong robot cameraman sa Apei Genie na parang robotic na 360 degree na tripod or tracking holder ng mobile. Ito siya. Ito, yan. Apei Genie, nakalagay the smart personal robot cameraman. Okay. Medyo pricey yung presyo niya compare mo sa ibang mga online seller dito sa UAE. Pero hindi ko na lang babanggitin yung site kasi hindi rin naman siya sponsor. Hindi ako umorder sa Amazon pero mas mura sa Amazon to. Kasi meron akong hinihintay sa Amazon which is di naman din dumating. Na expected deliveries today. Supposedly dapat ngayon. Kaso hindi nga siya narating. So eto kasi in order ko siya na medyo mas mataas. Same day delivery rin naman siya. Kanina ko lang siya in order na around mga 3 PM. Tapos ngayon siya dumating. Alos kakadating lang din naman niya. Ang price nito dito sa UAE is 120 dirhams. Included na yung delivery. Tapos bali sa peso is around 1,600 pesos. So buksan natin siya kung ano yung laman niya sa loob. Pasensya na kasi hindi naman din talaga ako marunong mag-unboxing. Unbox, whatever. Naka-tape lang din naman siya. Pero bukas na siya eh. Or buksan na lang natin din siya. Bali nakalagay dito sa side niya is 300 rotating. 300 degree rotating. Tapos object tracking, facial tracking, smart shooting. Kayo na bahala magbasa sa iba. Ang hirap ha, ang dami kasi. Tapos ganito siya. Pag binuksan natin siya, mabilisan na lang. Ito na siya. Ang laman niya. Tapos, mayroon siyang manual. Yung manual niya, hindi ko alam kung Japanese to or kung ano ang lingwahe. Pero meron naman siya nakalagay na English. At hindi rin naman ako nagbabasa ng mga manual. So, yan. May plastic siya na nakaseal. Bali, ang color nito is color black. Ang alam ko parang may dalawang kulay ito, white tsaka black. Which is favorite ko naman ng black. Pero wala ko sinabi ng color na gusto ko. Kaya lang ito talaga dumating. Ayan. So, ganito siya. Parang plastic lang din naman yung materials niya. Pero, pwede na. Tapos meron siyang lagayan dito ng tripod na tripod compatible. So pwede mo siyang ilagay sa tripod din. So kakailanganin natin ng AA na battery na 3 piraso. Alam ko kasi open, may nakalagay dito na open. Meron siyang nakalagay dito na barcode scan for ISO and Android phone. Yan, para i-download yung app. So buksan muna natin. So, yun. So, ilagay yung battery. 3. Tapos lock. Kapag gusto mo siyang i-adjust, nandito yung adjustan niya. May lock siya dito para hindi magalaw yung camera. Ayan. So, ayan siya. Ganyan lang siya. So, balikan ko kayo mamaya. I-download ko muna yung app sa mobile ko. Kasi pumunta lang sa Apple Store. Tapos, i-type na lang yung Apei Genie. Or kaya i-scan. Then, i-download mo lang. Yan. Pag na-download na, okay na. Ayan, habang nagda-download, medyo mabagal lang kasi yung internet namin. A few moments later. Yan, pag na-download na, i-open mo lang siya. Ayan.
So, nakakabit na yung cellphone ko dun sa mismong robot cameraman. I-long press mo lang siya so mga 3 seconds. Then, pagkatapos, pindutin mo lang yung app. Yan, bali, automatic na siya. Ayan na. So, pag binidyo mo na siya, i-click mo lang yung sa gitna. Ayan. Mare-recognize na niya yung mukha mo. Tapos, ayan na siya. Ayan, di ba? Gumagalaw. Ayan na siya. Buti pa nga ito, sinusundan ako. Eh, ang jowa ko, hindi. O, ayan na. Tapos, ayan. So, okay na siya. Medyo mo lang siya. Ayan na siya. Diba? Sumusunod. Sumusunod. Sa galaw mo. Sumusunod. Charot. Ayan. Hindi ko na kayo iikot sa kwarto. Ayan. Diba? So, yan. Try natin yung kuha ng... Okay. So, yan mga bessywa. Ayan yung unboxing natin dito sa Apei Genie. So far, okay naman siya. At gumana naman sa iPhone natin. So, i-update ko kayo kung hanggang kailan yung light nito. Sige, salamat mga beshi. Good night.